no? Ikakaupo nato ni Captain Christopher Tataro, ito ang Division Public Affairs Office, 8 ID Philippine Army. Sir, magandang umaga, live tayo sa Bombo Radio, Tacloban. Si Mumu Vienes, good morning po, sir. Sir, good morning. Once again po sa lahat po ng ating mga taga-subaybay at tagapakinig ng Bombo Radio Tacloban. Ito po yung ating na nangyari pong encounter kahapon po, February 25, between ng troops ng 63rd IB and remnants ng SRC Sesame ng Eastern Visayas Regional Party Committee. Okay. Saang barangay ito, sir, nangyari? Mga anong oras? Tapos yung putukan, palitan ng putok, sir, mga ilang minuto, sir? So ito pong encounter ay nangyari po ito bandang alas 5 po ng hapon sa forested area. So medyo magubat na bahagi ng barangay Kabalagnan ng Hinabangan, Samar. Umabot lang po ng more or less 5 minutes itong nangyaring enkwentro. And dahil nga po doon, pagkatapos ng 5 minutong putukan, nakuha po ng ating pong mga kasunduluhan yung isang CPP-NPA. So isa po yung patay sa kanila and nakapag-capture din po tayo ng isang M16 rifle, isang magazine, isang bandolier, mga subversibong dokumento at mga personal belongings po nitong namatay po na NPA. Okay, so bali itong baril, sir, na nakuha natin is yun yung pag-aari, sir, ng kwan ng namatay, sir, ganon, sa posisyon ng namatay? Correct po. Kung titingnan po natin base po sa report, yung serial number po ng baril ay kiniskis po nila, so hindi po natin ma-identify kung saan pong galing itong baril na ito. Pero ito po yung hawak-hawak na baril ng namatay na NPA. Okay. Sir, may kuan na ba? Pangalan na ba? Na-identify na ba itong pangalan ng namatay, sir, na membro ng NPA, sir? Sa ngayon, hindi pa po natin ito nakukuha yung ibang detalye. Ongoing po kasi ngayon yung pursuit operations doon po sa mga nagtakbuhan na mga kasamahan niya. Okay. So, well, itong area na ito, sir, dinadaan lang nila ito, sir? Ito pong mga area to ay mga dati na po nilang affected at tinatry po nila itong i-recover. Pero sa ngayon po dahil sa pagiging vigilante po ng ating pong mga kababayan, kapag meron po sila nakita o may mga nabanta ng extortion o mga panghihingi ng pagkain, ng pera at mga gamit, agad po nila itong na-report. And with that, nakapag-lunsad po agad ng security operations ng ating pong mga sundaluhan at doon po natin nakuha yung isang NPA na namatay po. Okay. So, ano mayayari nito, sir, sa kwan? Kasi itong namatay na NPA, sir, turn over doon sa pamilya or ililibing muna? Ano? Meron po tayong proseso po nung na kapag nakuha po yung labi ng NPA, ito po ay dinadala sa punerarya para ma-process. Siyempre para ma-identify po yung pagkakakilanlan nung namatay na NPA. At kapag ito po ay na-imbalsa mo at kung sakasakali po i-claim po ito ng kanyang pamilya, ay may turn over naman po ito. Lalaki, sir? Tama, lalaki? Correct po. Lalaki. Walang mga dokumento or ID man lang, sir, na nakita doon sa kung may identification ito or kahit alias lang, sir, negative? Sa ngayon po ay hindi pa po natin nakukuha yung ibang detalye nga po, no? So dahil yung tropa po mismong nakabunggo doon sa o nakaengkwentro nitong grupo nila, ay sila rin po yung nagkakandak ng pursuit operation. So yung ibang detalye po ay hinihintay din po namin kapag sila po ay makapag-contact ulit at makababa. Barangay ano, sir? Anong barangay ito? Ito po ay barangay Kabalagnan ng Hinabangan, Samar. Ayun, oo. So anyway, at least, sa kampo ng ating mga tropa, sir, walang nasugata, sir, negative? Wala po. Wala pong nasugatan dito po sa ating mga kasundaluhan. Ayun. Sige, baka may mensahe ka, sir, sa mga nakikinig, nanonood sa Bombo Radio, sir. Go ahead. Yan po sa lahat po ng ating mga tagapakinig at taga-subaybay. Pinapaabot po ng 18th Infantry Division na patuloy po yung aming ginagawang programa para mapanatili ang seguridad at kapayapaan dito sa Region 8. And sa lahat po ng mga nananatili pa po sa taas, kami po ay nanawagan na kayo po ay ibaba na
ang inyong mga armas at iwan ng armadong pakibaka. Pwede niyo pong i-avail ang ating amnesty program at mamuhay ng payapa kasama ng inyong pamilya at ng inyong mga komunidad. Yun lamang po at maraming salamat. Ayun. And magandang umaga sa ating lahat. Thank you so much. Captain Christopher Tataroy, Division Public Affairs Office, 8th Infantry Division, Philippine Army. Thank you so much. Good morning po, sir. Salamat.